Wala akong magawa kaya titirahin ko kayo ng akapela. Ha? Pakinggan nyo. Ganyan ba bumitaw, mga Pangasinense, mga utak hilaw, IQ level 20, mga gradong mabababa, kailangan ng lente, mga walang kwenta sa bukid kung ituring ay peste, yan na ba makata nyo? Sabit nag-ahabol, walang kwenta mga punchlines ni isa wala sa poll, pasensyahan na lang ha, ako'y mapagpatol pag nawalan na ng bato, nagtsatsagalan sa katol, ganyan kayo ka-adik, sabik na makaarit, ako'y inyong kamatayan, may dala akong karit, di na marunong magsisulat, di pa marunong magsiawit, deads kayo sa akin, letra lamang aking gamit. Di naman ako galit, gusto ko lang kayong turuan na kayong lahat ay makaligtas na sa kabubuhan. Kapag alam mong tanga ka, huwag nang sumabak sa gera, lalo na yung mga pa-rich kid. Mga wala namang pera. Bobong taga-Pangasinan na hindi naman marunong mag-rap. Kasi binabangga yung taga-Valenzuela. Eto, pakinggan mo to, bawi sa inyong taga-Valenzuela, ha? Pakinggan mo para matuto ka gumawa ng rap. Ay. Nasaan na yung nalait sa may nawannabe? Pakibulong sa kanya na pwedeng tumabi. Kasi laman dito kanyang sabi-sabi. Gawin mo na lang magtanim kaya na di kayo umuwi sa inyong bahay. Kasi nga panay nakikipagtalo kayo sabay subong sa iyong ingay. Umiiyak tayo na parang kayo pa ang naapi. Bawal dito ang pikon, hindi bagay ang wannabe. It's a lot of motherfucking stupid people some here. Puro leglimers kaya ko lang sa pansin. Akala mo may tapang tong mga kumag na to ay mga puro umaasa pa lang sa magulang to. Halos lahat sa inyong mga piling malakas. Sa bagay malakas pero sa kilikili lumabas. Kaya kung babangga kayo pwedeng huwag sa amin tagabal. Asaran kung asaran ng pikon siya yung hangal. Hay. Yung pikon siya yung hangal, bobo mo. Ay. Ayokong tumira sa Pangasinan kasi takip ng kanin yung laging inaasinan. Napurga na kayo sa kamote kaya napunta sa utak nyo, imbis na dyan ay inugali nyo pa. Ay, ang dami ditong batang feeling rich, eh mga mukhang kuhugin at ugaling rich. Mahina ang kukote kaya hindi mo ko ma-reach. Madaming babae dito, piling klase na bitch. Ay, piling klase na bitch. Ay, piling klase na bitch. Mga bobo naman kayo, kaya wag na kayong sumali dito. This is a Cursebox production. Lakas ng yung loob sa Valenzuela naghamon. Lugar ng Pangasinan lahat kayo sa inamon. Para sa akin ay sipunin at tuhugin ka pa boy. Wala ka pang galing na magbida ka sa apoy. Itulog mo na lang ang amas mong parang tanga. Di ka sa akin din level at magtawag pa ng iba. Siguro kahit veterano, wak pa din sila. Wag nyo kasi ipilit na kayo maging ako. Malabo yun na mangyayari kasi di ako kayo. Wala akong magawa kaya ikay na pagtripan. Hilig mo na magbida kaya ikay nasampulan. Di ko pa ginalingan baka ikay malupitan. Tignan mo iyong suot para kang manggagamot. Tignan lang yung sarili bakit di mo magamot. Patawas ka na nga yung isip mo naglilibot. Kulang ka pa din sa palo kaya naglilikot. Kayo ang lumang tao na naiwanan ng taon. Kaya ganun pa din pormahan tila Jejemon. Mga taong tabon na naturuan na bihis. Naturuan magsalita pero bakit ganun? Ikaw lang ang natatangi at naging bulol-bulol. Di ka kasi nakikinig kaya naging buhol. Magtawag ka ng kasama gusto ko yung mabigat. Para lang naman ganahan ako sa'yo magsulat. Mga chikas nyo ay bata, puro mga inday. Lahat sila ay grabe na maglagay sa kilay. Panis kayo sa chikas namin mapupungay. Hindi nag-i-smoke pero mata ay mapungay. Yo, ito na nga pala yung sagot ko sa mga tiga Valenzuela. Shoutout mga tiga Pangasinan. Peace yo. Sige, palag-palag na to. Di na pwedeng umatras mga tiga Valenzuela. Kung tawag kong magsulat, may narinig ako mag-rap. Akala ko ay iiyak. Takot pakita ang mukha ko, tatakot tatanabas. Huwag kang mag-alala, sa'yo kami di aatras. Sabi ng kupal na to, kayo daw unang naggamot. Baka nakakalimot ka, kayo ang unang naggamot. Anong lahat kami lamon, baka ikaw ay ibaon. Kung usapan lamon ng gabo, ikay sakin lamon. Magmumukha kang bata sa akin, mga tira ko baon. Piling malakas ka na, gamit niyang bara mong banong. Tagal mo nang nagsusulat, ganyan pa rin estilo mo. Ano man ang gawin mo boy, sukot lahat ng bara mo. Ako lahat ng bara ko, tagos laman ng ganito. Kaya ka ng kaslangin, gamit lang mga bara ko. Mga binibitawan ko, sobrang lakas mong bumayo. Paangasan lang to boy, hindi ka sa akin uubra. Sobrang babo mga bars, talampakan lang kita. Huwag kang magpumili kahit magsama ng iba. Gumamit pa ng auto-tune para boses ay gumanda. Nung nilabas yung video mo, sobrang daming nagbas nung nilabas yung video ko. Sobrang daming nag-art, pinakinggan yung kanta mo. Yung tropa mo din nagwala, pinakinggan yung kanta ko. Pangasinan din nagwala. Fuck you. Shoutout. Yo, shoutout nga pala sa mga tiga Pangasinan. Support nyo tong video na to. Ito yung tugon ko dun sa dalawang tiga Valenzuela lang di marunong tumugma. Ito na aking tugon.
inyong dalawa. Mga walang kwentang sumulat, di nyo kayang tumugma. Mga wala kayo sa kulog, di nyo makakaila. Sagot-sagot pa nga kayo, di naman umuobra. Pinakinggan ko mga sinasabi nyo sobrang bano. Muntik na akong maulol, yung tenga ko nagdurugo. Yung unang nag-spit, akala mo ay matino. Di daw siya nagbabato, pero mukhang palo-palo. At yung pangalawa naman, kala mo ay mukhang tigang. Tirador daw ng motor, kayo na may side mirror dag. May kada-kada ka pa, putas sarap mong bigwasan. Pag nasa lubog sa dakan, ulo mo'y papuputukan ng aking bawat salita. Sa kataway magkakalatay, mag-iiwan ng bakas na para bang nabahay katay. Manahimik nga kayo kung ayaw nyong libing sa kukay. Utak pa ng putak, mga banula namang pusay. Sasabihin ko sa inyo na dito sa Pangasinan, may higit 200 uri ng kabundukan. Sa inyo puro kanal, squatter ba ang labanan? Samantalang dito sa Pangasinan, banayad lang. Quiet na lang kayo po, pastay na lang sa inyong bahay. Magkulong na lang kayo, tas sabayan nyo pa ng tagay. Sa gera na ito, Pangasinan di bibigay. Sa amin ng huling ng lakas sa aming tagumpay. Yo, shoutout sa nag-video sa akin sa may cellphone nito. Jolan, tapos ano daw, Tinang, magbalik na daw kayo. Huwag niyong nilalang lang kaming mga taga-Pangasinan. Yo, listen, para sa apat na wak na rapper ng Valenzuela. Yeah, with dance pa yan. Hoy mga tukmol na parang mga tubol na kung magda parang mga asong ulol. Ayoko na sanang kumatol pa pero ako'y talagang mapagpatol. Ang lakas ng tama nyo parang tumira ng katol. Kahol kayo ng kahol para mga asong ulol. Sa dalawang wak na rapper ng Valenzuela, yung isa ngalan Mang Mangdan. Pangalan palang tunog Mangyan. Wala kang karapatang nilalang lang kaming taga-Pangasinan. Hindi nyo nga kayang tapatan sa rap game man o palakasa pagapuhan. Para lang kayong karne tinapat sa gutom na nagwawalang mga lobo, mga bobo, mababaho. Uso din kasi ang maligo, ligo-ligo din kasi pag may time. Mga dakilang uto-uto, utak niya galing sa tamod ng isang bobo. Anong nakain nyo mga hangal at kami tinira nyo? Sa sobrang katapangan mo naghamon ka ng digmaan. Kapag kayo'y pinatulan wala na pistol, raragatin namin kayo ng gamit pistol. Mga ulul, maipagyayabang. Saka na kayo magyabang pag maipagyayabang. Pag ako nagyabang, mayabangan kayo, bang bang bang. Yan ang tunog ng maririnig pag ako'y pumaslang. Di naman kayo veterano. Kung masamok kalam kung sinong matalino. Wala naman kasing bobo, puro kayo flow. Gusto nyo bigyan kayo ng low blow. Pangasinan is still number 1. Like Floyd Mayweather still undefeated. Sa Pangasinan nagkalat mga gwapo't magaganda. Valenzuela nagkalat mga JJ mo, mga bobong rapper. Mga rapper kuno yo.